na yung halang-halang natin guys. Ito ay halang-halang ay napakahalang talaga. Kaya nga halang-halang eh. Nagluto na rin ang aking fried chicken. Kasi ito na kaya kain na. Ito tayo ng halang-halang. Meron tayong sili, meron tayong sibuyas, merong luya at saka kunting manok. At meron ding tanglad. At meron din tayong sayote. Kaya mga higala to ng umpisa. Lagyan nating mahiwagang mantika. Ilunod na natin ang sibuyas. Hirap naman ito. Good! Mahiwagang sibuyas. Halang-halang ito, halang-halang. Luya. Kain lang. Ilunod na natin yung ating manok. Pagkasukain lang natin. Mali ang atong halang-halang. Ilunod na natin ang atong pampalasa. Saka ilunod na natin ang atong sili. Yan ang nagdala ng halang. Hintayin natin maluto guys para matimplahan na natin. Ngayon guys, isabuan na natin siya guys. Hintayin natin siyang kumulo. At lagyan na natin ng pampalasa guys. Oh. Yan. Kabili ako doon guys sa 5 piso. Pero meron akong tanim pero hindi pa kasi siya hindi pa siya buhay na buhay. Hintayin ko muna siyang mabuhay na mabuhay. Kaya hintayin natin siya guys kumulo. Ngayon guys, titikman na natin ang atong halang-halang guys. Titikman na sa aking professional na taga-tikim. O, anong lasa? Sarap na. Halang eh. Kulang sa alin? sa asin. Lagyan mo na. Ito yung fried chicken ko guys. Ayan, dinagdagan na ng asin. Kaya para daw kulang sa asin. Tabang daw, tabang. Ngayon, tinikman uli. Sana pasado na. Oh, anong masasabi mo? Nilagyan ng magic sarap. Tapos natin ilagay. Wala, wala pa. Nilagyan ng magic sarap. Titikman uli. Anong masasabi mo? Sarap. Sarap na daw. Sukat-sukat. Yan. Kain na. Ay mga higala. Salamat na hindi na kayo init. Yung panahon karon umuulan-ulan na. Ay nalagpot. Kaya ang akong sudan karon kay halang-halang. Halang-halang. Sa Bisaya halang-halang. Manok. Walang sili. Wala rin yung sili. Kahalang. Harap.
Ay, kung halang-halang. Ito na yung halang-halang natin, guys. Hanggang pa to yan. Kahalang. Ano siya nga halang-halang sa Bisaya. Parisa ng fried chicken. Kung may 100 ka na, kung may 100 pesos ka, meron ka ng halang-halang at saka fried chicken. Akong binata, oh. Kumain na siyang halang-halang. Kay big boy naman siya. Kain ka halang-halang, nak? Sarap ba? Ito rin, oh. Ako. Sigubo-ubo dahil sa halang. Anong masasabi mo, mahal? Sarap, sarap. Anong masasabi mo, nak? Sarap? Okay. O, sa akin yun na lang natira. Tapusin ko muna yung pagkain ko, bye. Bye ha, bye, bye.